yung sapatos ko. Kangkang na siya. Sira na. Pero, sira na nga talaga. Pero gusto ko tong sapatos na po. Tagal na sa akin ito. Ayan, kailangan na siyang palitan. Yung kabila din. Ayan po. Kangkang na, pero gamit ko pa rin siya. Ayan, ang dami kong tissue dito kasi sipon ko nga sa aking allergy. So, need ko na siyang palitan. Ayan, suot ko pa rin siya. Rain or shine. Ayan, nung winter, hindi ko siya nagagamit kasi malamig, diba? Ngayon, na-spring na siya, kaya nagagamit ko na ulit. Pero kailangan nila ng kapalit. Ayan. Biking! Ito na siya eh. Oh, sige. Alright. Good morning, friends! Welcome back to our channel! And as you can see, kaalis lang ni Habi. Pero sandali lang siya. May pupuntahan lang siya doon sa office nila. And he'll be back mga afternoon na. So, supposedly, day off niya. Pareho kaming day off ngayon. And kaya lang, mayroong importante siyang gagawin sa office. So, ayan. Kaya, ayan. Solo muna si Ateng. Solo muna si Ateng. At tayo mag-unboxing doon sa aking pinamili. Yung nag-shopping spree daw. Shopping spree talaga, no? Kasi nag-sale. Ayun. I-unboxing natin later. For, at this moment, magluluto muna ako ng almusal at gutom na ako. So, ano kayang gagawin kong almusal? Tamad ako. Meron akong saging na medyo, tawag dito, ripe na siya. Gagawin ko siyang banana cake later. Tapos, meron akong, pancake. Mag-pancake na lang kaya ako. Alam ko, hindi ko, kakainin ko. Parang naglilihi. So, ayan. Ready na yung aking kokwa. Ayan. My favorite talaga. Hindi kasi ako nagkakape, guys. Bihira lang ako magkape. Kokwa or gatas. Kuha. Ayan. And ready na yung aking pancake mix. Ayan. Magpa-pancake na ako. And meron ako ditong peanut butter. Ubus na siya, guys. Oh. Ubus na siya. Kaya lang, tilokon ako. Tilokon. Sayang. Ako ng tilokon unya. Tilok-tilok more. Tapos yung di ba nun sa previous vlog ko, meron akong mangga. Binili ko sa Mexico. Mexico Pampanga, hindi. Joke. Hindi. Binili ko sa Mexico. Sa Costco. Maasim pala siya. Kasi nilagay ko siya sa ref. Nung pagkabili ko, nilagay ko sa ref. Tapos nung maalala ko nga, nilabas ko. Ayun, tinikman ko maasim. Dalawa na nga siya, maasim. Kaya nilagay ko siya dito para mahinog. Para tumamis. May pag-asa pa bang tumamis yan? So, ayan, magluluto na tayo ng pancake for breakfast. Ayan. Initin natin yung pan. So, ayan, luto na yung ating pancake. And lalagyan ko lang siya nitong honey. Patakan ko lang siya ng konti. Ayan, that's it. Hindi ko siya lalagyan ng butter. Yan lang siya. Ayan, nilagyan ko rin siya ng konting chocolate. And let's eat na. Let's eat na. Here. Ito yung saging, nangitim na yung balat, pero okay pa naman siya, matigas pa siya eh. Ayan. Mamaya gagawin ko siyang banana cake. And let's eat, guys. Ayan, yung mga sinampay ko. And doon, guys, yan, may mga nakikita niyo ba yan? Diyan sa dulong yan. Mga bundok, mga pine trees yan. Kalaban ko yan sa akin. Kafunsyo. And meron, nagbo-bloom na ay yung mga sakura, yung cherry blossom. Kaya hindi ako makalapit doon. Pag uwi ko niyan, magaang mata ko niyan, sigurado. Dahil sa allergy. So, hanggang dito lang ako manunood. Ayan, so ito rin, magla-lunch kami. Ito lang lulutuin ko for lunch. Ayan, tortang talong and
Ito naman yung chicken, i-grill ko lang siya dito sa pan. Parang pan-seared. Madali ang luto for lunch. Eh, gutom na daw si Bunsoy. Yan, ang banana cake is ready. Yan, luto na siya. Bagong luto na banana cake. And tikman natin. Tikman natin, ha? Ang sarap! Wow! Yan, ngayon lang ulit ako nakapagluto. Ilang months na. Kasi ngayon saging. Nilagyan ko siya ng choco chips. Kadagdag ng sarap niya. So, that's all. So, mag-unboxing tayo ngayon, guys. First, ito yung dumating na package from Kazumami. Ayan, yung ano, yung sumali ako dun sa online selling niya. And meron siyang freebies. Thank you so much. So, bubuksan natin. Ayun. Ayun yung ano. Ayan. Pusit. Nag-order ako ng pusit. Sa kanya. Ayan. Nag-order ako ng pusit. And then, ayun, may freebies na ito, hand cream. Thank you so much, Sis Koy. And ito yung in-order ko sa kanya. Yan, pre-loved na ano. Eh, meron pa palang isang cream. So, tatlong creams yung binigay niya. And ito yung, ayan, inano ko sa kanya. Ayun. At paano mabuksan to? Yan, it's just in time kasi magsa-summer na. And yan. Yan yung, yan, may sunglass. Pwede may sunglass na ako. Collection. Yan. Dagdag sa collection. Yan, sunglasses ko. So, yan. Ano lang siya. Pre-loved. Pero okay lang yun. I don't care naman eh. As long as magagamit siya at okay naman siya. And then, yung next na ano, kasi nga, nasira yung sapatos ko. So, naghanap ako ng sapatos dun sa ano, outlet park. Kasi nagmura nga sila, nag-sale sila. So, naghanap ako ng sapatos. And this one, ayun. Kapalit ng shoes ko. Bumili ako ng ano, eto, shoes pang trabaho ko. Kasi nasisira na rin yung ano, yung working shoes ko. So, ito, ang gaan-gaan niya, guys. And very, very, ano, affordable siya. So, ayan, bumili ako ng sapatos pang trabaho. And then, ito, nakita ko siyang sapatos, pumps, sandal. Ayan, ito yung, ano ko na sandal. Ayan, oh. Ang cute ng ano kasi niya, takong niya, you see. Ang cute ng takong niya, crystal, o say. Ganyan lang siya. Pang lola. Pang lola, o yan. Ganito. May ganito din ako na sandal na ganitong color na sandal. So, ayan, dalawa na yung ganitong color ko. Ayan, sapatos. Ayan, ito, pang lakad-lakad or pwede rin pang pasok na to. Pagpapasok ako sa work, ito gagamitin ko or pwede rin pang lakad. Pang casual, pwede rin, basta. Dagdag sa aking mga shoes. Kasi yung mga sapatos ko, yung mostly pang summer siya. Mostly pang summer, mga sandals lang siya, flat shoes, ganyan. So, ayan, nakita ko siya, mura lang siya, so nabili ko. And then, dun sa, ayan, kay MK, nakabili din ako ng sapatos, ayan siya. Shoes din. So, ayan, kumbaga, it takes ano talaga, pag naghintay ka, ano ba tawag doon? Pag nga ka maghintay, may biyayang dadating, ganun. So, ano ba yung pinagsasabi ko? So, eto, ayan, yung shoes. Nung ko pa talaga gusto magkaroon nito, kaya lang super mahal. And then, yun nga, nag-sale siya. Kaya, ayun, dyan, this one.
Let's choose na MK. So, ayan. Buti may size ko kasi madaling maubos ang size. Maliit lang kasi ang pako yung common size dito sa Japan. So, mabilis silang maubos yung yung size na ganito. Buti ka mo, meron pa. May natira pa siyang may natira pa siyang stock. And also, eto na rin. Yan, dyan. So, eto din, nag-sale kasi siya. This is MK Hope MD Messenger bag. Ayan, maliit lang siya. Kasi mostly yung bags ko is small or medium size lang. I don't like big bags. Yun, yung malaking bag ko lang yung pantrabaho ko. Yun lang pinakamalaki kong bag. So, mga ganito lang ang type ko. Ayan, mga small medium sizes. And ito nag-sale siya, so ginrab ko na rin. Grab talaga ha. Ito yung niya. Marami siyang compartment, guys. This one, meron siya dito. Yan yung niya. Yung, ang tawag dito, yung guide. yung guide. Guarantee pala to. Guarantee and receipt. And then, dito naman, ayan, meron din siya dito, So, ganyan. Tapos, ayan, dito sa gitna. Then, meron siyang sling. So, very, wait, very spacious siya. Kahit maliit. Ayan, maraming malalaman. Kahit maliit. Ayan. So, cute na cute ako sa kanya. Ayan, tapos meron pa siya dito. Ayan, may zipper. Meron siyang dito bulsa. Andito yung niya. So, ayan yun. Ito yung niya. Tapos, meron pa dito. And then, meron pa dito. So, marami kang malalaman. Kahit na maliit siya, meron pa dito. So, kahit maliit siya, medium size lang naman. Marami kang malalaman. Yan. And, pwede siyang hand carry. Or, pwede siyang with sling. Yung ito. So, yan. Simple lang siya. So, katerno siya nung shoes. Katerno siya nung shoes. Ayan, diba? Terno siya ng shoes. So, ayan. Motivation ko para magtrabaho na naman. Maggambaro. Magsipag magtrabaho. To wake up early in the morning. Ayan. Para, yan, for inspiration. Diba, guys? So, that's all for our unboxing. So, ayan na siya. And then, ito yung sunglass. Diba? Ayan. Feeling artista. Pose. So, thank you for watching. And please don't forget to subscribe. Click that notification bell para notified kayo sa susunod pa nating mga uploads. Thank you so much and matane! Bye for now! Take care always, everyone. Stay safe.